Hello po, ako po si Lester at welcome po sa aking YouTube channel, Panlasang Ilocano. At ngayon po ay gagawa naman po tayo ng ginisang munggo. Una po ay lagay po natin yung kasilo yung munggo, buto ng munggo. Bigyan po natin ng tubig, hugasan po natin ng mabuti ang ating buto. Yan. Ako hinugasan ko po ito ng 3 beses. Make sure po na wala na po siyang lutang-lutang na buto. Para lagi po para malinis po. Yan. Ipapakulo na po natin ang ating munggo. Yan. Kumulo na po. At ngayon po ay maglalagay po ako ng Knorr cubes chicken. Kalagay ko po, takpan ko pa at ipakulo ko pa po ng konting minuto. Yan po at maglalagay din po ako ng breast chicken. O kahit anong parte ng manok na pwede pong isahog. Yan. Pakulo ko po mabuti. Yan. Tingnan po natin ang buto kung malambot na. Ayan, medyo matigas-tigas pa. Takpan muli natin at ipakulo pa po natin ng ilang pang minuto. Ayan. Ayan, okay na po. Malambot na. At ngayon po ay tatanggalin na po natin ang ating pansahog at iwain po natin ng maliliit. Yan. At isasalin ko na po ang ating nilagang munggo sa lagayan. Set aside ko po. Yan, gigisa na po tayo. Yung pinaglagaan ko po ng munggo dun po igigisa. Yan. Binasurog na po yung kasirola. Yan, ilagay na po natin ang ating bawang. Sunod ko po ang ating sibuyas. Haluin po natin hanggang maluto po yung bawang at sibuyas. Yan. Haluin po natin. Antayin po natin siyang medyo mag-brown bago po natin ilagay ang ating nilagang munggo. Yan. Shout out nga po pala kay Papa Sam. Samuel Bala. Yan. Taga Jubil po. Yan. Pwede na po nating ilagay ang ating nilagang munggo. Yan. Haluin po natin. Para sa gayon yung mga dumikit sa kasirola ay matanggal. Napakasimpleng lutuin po lamang ito. At maglalagay po ako ng bagong na isda po nilagay. Pwede pong maglagay ng gumamit ng asin o kaya patis. Pero usually po ang ginagamit ko bagoong. Kasi nga Ilocano po tayo. Yan lagi usually ang ginagamit ng mga Ilocano. Yan, antayin po natin siyang kumulo konti. Yan, kumulo na po at ilalagay ko na po ang ating gulay, talong. Talong po nilagay ko. Pwede pong maglagay din po ng ampalaya. Kahit anong gulay pong gusto nyo ilagay. Pero usually ampalaya ginagamit ko at saka talong lamang. Yan, short ko na po ang ating siling green o siling haba. Tapos po ilagyan po natin ang ating ampalaya, daon ng ampalaya. Pwede po maglagay ng daon ng malunggay,
dahon, kangkong, ganyan. Pero minsan ako kasi naglalagay ng ampalaya. Usually ampalaya po ginagamit ko. Ayan. Pagkalagay ko po, papatayin ko na po ang ating munggo. Tapos na po. Ayan. Serve na po natin ang ating ginisang munggo. At kung bago po kayo sa aking YouTube channel, pa-subscribe na lang po, share, at huwag pong kalimutan pinutin ang ating notification bell para sa gayon updated po kayo sa aking mga ina-upload. Salamat po sa panonood. God bless po everyone.